Ito na. Nakaraan kasi may daanan dun, oh. Grabe. Kaya bumagsak dito. Ayos. Naku po. Hindi yata ako kakayanin. Shit. Ang hirap ng daanan. Sorry, napamura pa ako. Ay, grabe. Yan o. Daanan dito ngayon kala Nanay Bet. Iyon, kaligtas. Grabe, oh. Hindi tayo, tawag tayo rito kala Nanay Bet. Nanay Bet! Ito po! Ito po! Ito po! Doon! Opo, Kinabahan ako. Kayo. Oo. Yan, may nagpapabigay kasi kay Nanay Bet. Ay, grabe. Kayo. Grabe yung ano, daanan. Kinabahan ako doon. Ako nga, nadal malusot na. Kinabahan ako doon. Nanay Bet, kamusta? Ito. Yan o, si Nanay Bet. Dito kayo sa betis to. Oo. Yan. Hi, baby. Wala ho ba aso? Wala ho. Wala na yun. Nakatagos na. Bigas tsaka grocery. Yan pong ano. Kapadalaw ako, mag-solo lang ako ngayon, ay. Solo ka lang? Oo. Ano si tatay? Lumabas nga eh. Bumili ng ano. Ang init dito na, grabe. Oo, sampa sana ang pawis. O ba't parang wala ako kayong boses? Meron naman. Ayun lang. Ano ba nangyari? Ito na ang pumo. Saka kami nang Pa, pumuntan eh. pumunta po kayo? Hindi, pupunta pa lang kami sa ano. Kailan po? Martes. Martes. Kasi nga, hindi pa gumagaling sa buwan na eh. Parang masakit pa rin. Tsaka may ano pa ano tawag. Pero yung gamot niyo po, meron pa naman. Wala na nga eh. Ito. Wala na din. Hindi, paparang ng laman. Sinisimot na lang ng asawa ko. Kasi ano yan? Ano po bang ano yan? Hiningi lang to sa anak ko. Ito na lang. Yan po. Magkano po yung ganyan, Nay? Kulang 800. Pati nga po, Nay. Ito siya eh. Ano to, parang lotion, Nay? Hindi, yung parang Colgate siya. Tapos si pinapahido dyan. Ano yun? Tapos pinapahido dyan, Nay. Grabe init dito. Grabe yung daanan, Nay. Muna kinabahan ako. Kaya nga ginagawa pa kasing daanan Oo, yan. kapa ako. Nakatakot nga eh. Ako nga binubuhat pa eh. Sabi nga nung ano, sabi sa anong mga lalaki doon, sabi ko, kaya dyan talaga daanan yun. Sabi ko, patay tayo dito. Ang hirap nito. Hirap. Doon nga dapat yung tubig nga lang. Yung baho pa yung tubig. So ngayon ay sumasakit po yan yung paa nyo. Kumikirot. Ilang buwan na ho ba yan? Wala pa isang buwan. Pero yung Wala pa po isang buwan. na-operahan. Sa ano pa, sa 5 pa. Sa 5 pa. Nag-aalala din ako kasi isang buwan na, mag-isang buwan na hindi pa rin Gumagaling. ano. Gusto ng mister ko. Pumunta kami sa hospital nga. Sabi ay, asan si tatay ngayon? Nangalakal? Hindi. Pinapunta ko sa anak niya. Po kaya wala kami po. Pinapunta po kayo sa anak niya. Pumunta siya sa anak niya. Sa pangalawa namin. Balit, ito bunso to eh, no? Hindi, pangatlo yan. Ah. Yan ang bubuhat sa akin. Ito po ba yung anak niyo yung lalaki? Pangatlo po yung anak. Oh, nakita ko yung wheelchair niyo dun na eh. Ay, nasira na nga yun eh. Sira na ho.
nagagamit pa kahit papano. Grabe, ang init talaga. Ito po yung bahay nila Nanay Bet. Tama po ba ang sinasabi ko, Bet? So, yan, ito po yung bahay nila Nanay Bet. Nangangakuela, mga kabiyaya. Sino po mga natutulog dito? Kami lang dalawa. Na ni tatay. Tapos yung apo niyo po dito naman sa kabila. Yung sa kabila, malis na nasa signal, nakatira yun. Doon na po. Anak niyo rin po yun? Oo, panganay ko. Pumunta rito, kapo nandito eh. Oo. Wala eh, nandyan po ako sa sa kabila. Kala tatay mo. Diyan sa may unahan dyan, sa may sandok. Oo. Ano po bang pangalan nitong lugar na to? Sangabil. Sangabil. Dami na rin mga bahay-bahay dito, no? Oo. Buti na hindi pa kayo, napapakayusapan nyo pa yung may-ari na eh. Oo naman. Hindi pa naman kami na, lawan hindi man kami pinaan. Wala naman yung, hindi man dumating yung may-ari. Di ba dati may kayo pinapapuntahan ng barangay? Oo. Awa naman ang Diyos, hindi naman nag-aan. Yung ano nyo na, yung benda nyo, parang hindi na, yan, napapalitan naman mo lagi. Nangingi kami ng nangingi kami ito. Betadine. Hiningi namin sa center. Kaya lang yung ito pinakatali. Hindi konti-konti lang binibigay kasi nga ginagamit din nila doon. Tsaka itong ano to yung papensya. Gasa, hiningi namin sa center. Sa center lang po yan. Doon lang kami humingi, tuwing ika-4 na araw. Kasi madali maupo. Grabe no, nag-umpisa lang yan sa mainit, di ba? Nung nabusang, napaso ka. ng mainit na tubig. Tapos hanggang sa naging ganyan na. Ay, nang gumaling. Pero talaga dati na may sakit ka na po talaga ng diabetes. Tapos ano pa po ibang nyo, nang lalabo mata, ganun. Ito malabo mata ko. Hindi ko nga makilala yung mga, yung mukha mo, hindi ko pa makita na eh. Kaya pala nung yung inabot mo sa akin yung sachet, hindi mo nakita tong yung sachet nung gamot mo. Ito kasi ganyan talaga sintomas ng diabetes eh. Ay, sabi nga ng doktor, magpaan daw ako ng mata. Dahil nga, minsan sa sakit mong ganyan, lalabo talaga mata mo. Pero meron daw na salamin. Kasi mo, lalo naman kami pagpapatingin ng salamin eh. Lalo kami hanap mo. Magkano naman yung salamin na yun ay? Hindi namin alam. Mahal yun, malamang siguro. Siyempre sila na mag-ano. Dahil tatanong kung doble vista o anong. Grabe na yung panahon. Ultimo sana bumaba na yung bigas natin eh. Oo nga eh. Para matupad ng bagong presidente natin yung pangako niya. Nanay, ito po pala pinapabigay ito sa iyo ni Ate Pe, ni Ate M from Hong Kong. Yan 500. Thank you. Yan po, pinapabigay niya po yan sa inyo. Sabi niya, bigay mo yan dun kay Nanay Bet. Para kahit pa paano, tsaka ito from Boss Madam Angel. Yan. Bali nirepak-repak ko yan para mapabigay ko sa iba na mga katulad nyo na mga binibigyan ko kada Hindi nga ako makakilos. Ang labahin ko nga, tambak-tambak ko. Lalabang ko, ilan piraso. Pero hayaan nyo naman, pag naging okay naman yung... Pero hindi, sabi ko nga, hindi naman ako nangangako. Pero pag naging okay naman po yung... Pag may dumating na biyaya naman na sa akin, pag nakahanap ako ng lupa, may lilipat ko kayo. Sabi ko nga nakakaya doon sa punta dito wala nang dadaanan. Ang baho ng tubig doon sa banda. Kaya nga po, sobra nga po kaya dahan-dahan lang ako Ayun nga yung anak ko pagka dahan-dahan kami. Dahil kung baka maibaksak mo ako. Paano yan? Pag nagpapa-check up kayo, di dyan kayo dadaan. Binubuhan niya nga ako. Tapos wheelchair naman ng mister ko doon. Ang naman nung mga gumawa dyan, dapat kasi tinapos agad. Kaya naman tapusin ng isang araw yan. Wala nga silang budget. Yung sila may-ari nung Oo nga eh. Siyempre, wala daw po silang budget. Ano yung tuta? Ano Aso niya yun. May bagong panganak pala aso niya, Nay? Aso nung anak ko yun. Buti hindi ako nakita. Hindi, madali naman yun pagka nandyan tinatawag lang niya, titigil na.
Age! Andiyan ba yung ano, yung aso? Wala, tagilan. Wala daw, nasa galaan. Ayan na, dumating na. Ayan na. Sige. Hindi mo nga yan, baka mamaya maandun. So, bagong panganak pa naman, mahirap na. Mag-isang buwan na yan. Malaki na yung mga ano niya, Medyo baby mga niya. ano na, may mata na. Kahit na, ano namin yung mga dumadaan kasi kinakawalan din niya eh. Mamaya sabi niya, baka makagat eh. Ay, si nanay. Sabi niya, bakit May kurot pa rin, Nay, hanggang ngayon. bigyan? Anong gamot iniinom nyo, Nay? Marami kaya lang wala na yung iba eh. Yung sachet po, pwedeng patingin. Yung sachet, tuloy yung mga ano, yan. Anong pangalan nito? Ito po yung mga gamot ni nanay. Oo. Ano to? AMB. Para naman po saan to? AMB. Yung dalawang, yung puti, sa sugat, yung puting mahaba. Oh, nasugat. Antibiotic. Ito, antibiotic. Ito sa kirot. Selecosib. Tapos ito yung mga ano ka injection. May inject pa rin po pala sa'yo, Nay. Dami pa pala yun, no? Ini-inject. Marami itong ano, naubos na yung iba. May darating pang gamot. Sa center, Nay, may nagbibigay naman po, no? Kahit pa paano. Pagka meron sila, pag meron Yung sa sachet niya, 800, no? Mm-mm. 800. Ito talaga wala sa kanila. Sa ano talaga yan. Talagang Pero yan po talaga importante dyan sa lahat. Ito talaga. Kaya nga inisip nga namin, gusto namin bumili. Wala pa kaming budget. Nebo to, nebo. Pero may dalawang kanin. Pinupunas lang sa sugat, Nay. May ilalagay sa sugat. Pagka nilimisan ng betadine, tapos lalagyan ng ano, tatakpan ng gasa. Sige, Nay, at anong oras na rin, may pupuntahan pa ako. Yan. Talagang inutusan lang ako na ano. Sabi ko nga, eto nga, sabi ko, buti nga kamo may nagpadala sa akin. Yan si Ate M from Hong Kong. Na sinabay ko lang dito sa grocery na yan, ano. Yan, nasa 5 kilo ata yung bigas din tsaka grocery. Kasi yan, sabi nga, ibigay mo kay Nanay Bet. Ano yan, na 500, bigay mo kahit pa paano makatulong tayo. Sige, Nay, dito na ako. Thank you po. Maraming salamat. Opo. So ayan po mga kabiyaya, nabot na natin yung ano, pinapaabot ni Ate M from Hong Kong kay Nanay Bet. Yan, at sana may tumulong pa kala Nanay Bet kasi dito kasi sa bahay nila na yan pinapalis na ho sila, no. Kaya yun nga, isa pa na sinisikap ko na mahanapan din sila ng murang o may magano na lupa na para may patayuan ng bahay nila. Kasi sa ngayon hindi ko po talaga kayang akuin yung ganon. Wala, mahina ang views ko ngayon sa YouTube. Kaya umaasa na lang din ako sa mga katulad yan, sa Boss Madam Angel, sa Team Beehive, yung sa mga OFW Hero Abroad na nagpapadala sa akin pangayuda. Doon na lang talaga akong maasa. Yan, katulad yan kay Nanay Bet. Gusto ko rin silang mapabahayan kaso sa ngayon hindi ko pa maano kasi nga wala pa tayong budget tsaka wala pang nag-i-sponsor. So yun po, hanggang dito na lang to. Ingat po kayo palagi and God bless. Yan, salamat sa walang umpay na suporta. Maraming salamat po. Bye bye.